Okay, so let's proceed with the column. So right click and then result setup. Yan. Okay, so same, no? Same envelope yung gagamitin natin. Okay. Then punta tayo sa range. Yan. So I want to investigate uh, corner column muna. Yan. Corner column. Corner column. Then apply. Okay. So dito, medyo kailangan natin mag-excel, no? Kasi yung beam kasi MZ lang tsaka FY. Dito madami na sa column. So kagaya ng ginawa ko kanina, uh, click ko lang tong upper left. Ayan. Tapos controls, right click, copy. Ayan. Copy ko siya. Okay, and then punta ako sa yan, dito. Open nyo naman yung column natin, no? Ito yung yan, exclusive sa inyo to, no? Then paste ko siya dito, hanap ako ng bagong Excel. Sheet, sa another sheet. Paste ko. Okay. So, with that, sabi ko, ang kailangan natin sa column is FX. Tapos, MY. And then, finally, MZ. Yan. Okay. So, I want you to, check natin yung result, no? Remember, this pertains to the corner column. Yan. Okay. If you will look at the building natin, saan natin mas ini-expect ang torsion? No? Most of the time sa corner column, no? Most of the time sa corner column 'yan. Kasi plan wise, kung ito yung floor framing, ito yung si earthquake. Tapos hindi ko lang pa na-discuss, no? Ang goal na bilang nating structural engineer is yung center of mass ng building should as much as possible coincide with the center of rigidity. Yan. Otherwise, pag hindi sila nag-match, say meron kang distance, yung dalawang yan, so meron ka ng eccentricity. And that will cause the torsion. Yan. So, iikot yung building mo. Yan. Ganun ang nangyayari. Most of the time, may mga failure din na ganyan, no? Pag hindi nag-coincide yung center of mass saka center of rigidity, iikot yung building mo. No? In our case, nakikita nyo na, no? Symmetrical, no? Tapos, yan, symmetrical in both direction, no? Tapos yung center of mass natin, maganda naman yung distribution natin ng mass. Tapos yung cross section natin halos the same lahat. So for sure yung center of mass and center of rigidity natin coincides, no? Hindi ko lang pinakita pero we can produce a report kay STAAD kung nasan yung location ng center of mass saka center of rigidity. Actually nandito yun eh. Saan na ba yun? Wala nga. Hindi ko siya kinol eh. No? Bukas na lang, no? Yun. So, pero, magmamanifest yun. Pag umikot ang building mo, dahil may torsion yan, naalala nyo nung college, torsional shearing stress is T rho over J. Di ba? Polar moment of inertia. Yung torsional shearing stress nag-i-increase kapag yung raw distance mo nag-i-increase. So, kung nandito yung torsion natin sa building, ano yung distance nito? Naalala nyo, di ba? Yung most stress rivet, no? Sa concept ni steel. Base here, no? Kung nandito yung center of yung rigidity natin, nandito yung torsion natin, ang may pinakamalaking torsional stress will be the exterior. Exterior or corner column. Sabihin natin corner column. Kasi siya may pinakamalaking distance. Okay? And, tingnan natin yung result ni natin. Ano yung torsion? MX. Diba? Naalala nyo yung drawing natin ng dito? Yes, column.
Yan, no? So, we have my, we have mz. So, kung ito yung x, yung longitudinal direction, therefore, yung moment dyan is the mx. And looking at dun sa ating result, ang liit. Diba? Ang liit ng mx natin. So, therefore, halos di tayo nakaka-experience ng torsion. Tapos itong fy, fz, yan yung mga shear. No? Shear lang yung mga yan. No? So, therefore, justified na i-ignore muna natin sila sa design. So, i-delete ko sila. Yan. So, delete ko yan. Delete ko na rin to, no? Negative 354. Okay, mx. Delete. 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Yan. So, yan yung set, no? Maximum fx, maximum my, max and min mz. So, ito na ngayon yung ika-copy paste ko. Control C, then punta ako sa spreadsheet natin, paste mo na siya dyan. Control B, Control B. Yan, Control B. Okay? Ay, may negative. Mali to. Ba't may negative dyan? Oh, negative. May negative siya, no? Sobrang ano ko na lang to, i-bypass ko na lang muna. Yan. So, okay. So, from there, tapos anong ano natin? Property. What do I have? 400, no? Liit nga. So, dun pa lang, no? May idea na tayo na ang liit ng beam natin failed. So, check natin yung column natin. Tapos, ayan, gawin na natin 28. 414. Well, strength-wise, kaya ng 400 eh, no? Para lumalabas, kaya. No? Kaso, tingnan nyo yung maximum demand capacity ratio natin, 0.7. Tapos, yung steel ratio natin, 3%. Diba? We should, ang fina-follow natin, 1% to 6%. Diba? Parang ganon, no? Ito, medyo 3%. Sabihin, medyo stress na yung column natin, no? Okay? So, parang we can say, I could say na, strength-wise, no? Strength-wise, kaya ng 400. Ang tanong, code-wise, kakayanin kaya to? Ayun. Yun yung, that's another question, no? So, bukas, no? Maano natin yun. Using RCDC, no? Mabi-verify natin yun, no? And pangalawa, alam naman nating hindi na kaya ng 250. So dito pa lang, no, na where's that? New page ako. Yan. So naalala nyo, no? Kung ito ay 400, this is 400, tapos yung nakatutok dito is 250. Diba? This is 250. And we know na hindi kaya ng 250 and we plan to change this into, sabihin natin 300, tapos 400 lang to. Although may difference ka na 100, pero meron pang code base provision na yung summation ng moment capacity ng girder should be greater than equal dun sa column capacity niya should be 1.2 times summation ng moment ng girder. Ayan. So, doon pa lang, magkaka-idea ka na, nako, mukhang fail na tong 400 na yun. Kasi, ilan yung nakatutok na girder dyan? Di ba? Minsan 3, minsan 4. Okay? So, doon pa lang, you can now assess, evaluate na, well, strength-wise, kaya ng 400, pero code-based, baka dyan tayo patay, dyan tayo i-penalize ni code. We'll find out, no? So, yun. Basically, may idea na kayo, no? Ito yung, natin, result ng interaction diagram of our section. 400 by 400. Yan, no? How about, tingnan natin yung So, I suggest, save as nyo to. Save as. To story project.
pangalanan ko to ng exterior, corner column. So hiwa-hiwalay na na column spreadsheet for each case. Malay mo sa corner kaya, no? Tingnan natin sa interior. Interior, tingnan natin sige. Recorded naman to, no? So at least mare-review nyo naman to, no? Okay. Sige, punta tayo sa no? Okay na tayo sa X corner. Punta tayo sa sample tayo ng interior. Punta tayo sa interior. Okay, then apply. Okay. Pag-click ko to. Yan, yung mga interior natin, no? Control, copy ko ulit to. Yan, so save as ko lang to, no? Mamaya ko na lang save as. Control B. So delete ko to. Okay. MYMZ. Paste ko to, Control C, Control B. Ayan, no? Nakita nyo, ang tumaas bigla yung demand capacity ratio, no? 0.9. Di ba? So, parang, dyan pa lang may idea ka na, oops, so parang mas stress yung interior column ko. Kasi, mas malaki yung demand capacity ratio niya. Okay? So, save as ko to. Interior column, then save. Okay, so that's it. So 3%, okay, strength wise kaya siya, pero mas malaki yung demand capacity ratio niya. Okay, so that's it for the column, no? So pwede nyong ituloy-tuloy lang yon for interior, for the exterior. Okay. So last is footing, no? Okay, sige, iyan ko muna to.